Hello, this is Engineer Louie Alcarde from Midas IT Philippines, ang bagong regional manager po ng Midas IT Philippines. So, ngayong araw po, ituturo ko po sa inyo kung paano mag-model gamit ang ating Midas Gen. Ngayon po, ang ituturo ko po sa inyo ay yung mga basic na functions lamang po ng ating Midas Gen at hindi ko po ituturo kung ano po yung mga dapat nating gawin sa mga actual projects natin kung hindi ang gagawin lamang po natin ay ang kumbaga basic training session lamang po. This is the first basic training session in video na ang language po na gagamitin ay Tagalog. So I hope that makakasabay po ang ating mga Filipino subscribers ng ating Midas Gen at lahat po ng manonood ng video na ito in the future na mga Pinoy. So, sa ngayon po, makikita po natin ang ating user interface na ating Midas Gen 2017. Sa ngayon po, ang ginagamit pa po natin na version ay yung version 1.1. Pero, no worries po. Ano lang naman po, basic training session lamang po ito. So, ang una po nating gagawin, pupunta po tayo sa structure tabs. Ngayon makikita po natin itong view tabs natin. Ito po yung mga ginagamit natin para po mas ma-maneuver po natin yung ating model. Ito po yun sila. But of course, we can also use yung nasa ribbon po natin. Ito po yung mga nagiging shortcut po ng ating view tabs para po hindi po tayo pabalik-balik dito sa view tabs natin whenever we want to do something na kailangan po natin gawin sa model natin. Now, itong first part, which is modeling, ang first po natin gagawin, pupunta po tayo sa structure tabs. By the way, ito po yung tinatawag nating tabs. Itong tabs po na nasa taas, ito po yung complete working flow ng ating Midas Gen. Malalaman po natin na patapos na po tayo sa ating pagde-design pag nakaabot na po tayo sa end ng mga tabs na ito. Now, ang first po natin gagawin, let's go to the structure tabs. Makikita po natin dito na sa ating workspace na wala pa po tayong grids. So, ang first po natin gagawin, maglalagay po tayo ng grids. First we do is we choose the drop-down button ng ating grids, and we define our point grid. Now, makikita po natin na ang default po ng Midas Gen is 0.61 by 0.61, which is not what we want to do. Gagawin po natin, maglalagay lamang po tayo ng 1 by 1 na grids. dx dy po, that means 1 meter on the x direction and 1 meter on the y direction. Baka po kasi magtaka tayo bakit nasa x and y direction yung grids natin. Ang x and y direction po kasi ng ating Midas Gen ay yung nasa horizontal plane po. X and y direction, nasa horizontal plane po tayo. Lagay lang po natin apply. We click OK. Makikita po natin na may grids na po tayong nakalagay. Kung papansinin po natin, punta po tayo sa top view. Ang nakalagay po na axis natin is X and Y. Yun po yung sinasabi kong ang X and Y axis natin is nakalocate sa horizontal plane ng ating coordinate system dito sa Midas Gen. So, ito po, pwede po nating i-deactivate yung ating grids by clicking on this button here. Pwede po nating i-activate kung gusto po natin silang makita. At para mas mapasimple po, mas mapadali po yung trabaho natin with our grids, i-click lang po natin itong point grid snap na nandito. Point grid snap, paano po natin malaman kung gumagana siya o hindi? Let us unselect point grid snap. Makikita po natin na hindi po tayo nakaka-select ng grids. Pag naka-on naman po siya,
makikita po natin na may cross yung ating cursor. It means po na naka-turn on yung ating point grid snap at mas madali po tayong makakakita or makakaselect ng ating grids. Now, ang next po natin gagawin ay gagawa po tayo ng nodes. So, pupunta lamang po tayo sa Node Element tabs. And dahil nga po gagawa tayo ng nodes, create nodes lamang po tayo. So, makikita natin dito na ang coordinates natin ay nasa 0, 0, 0. Meron po tayong function to copy our nodes. How many times po natin siyang gustong i-copy and anong distance po ng ating nodes na i-copy. So, makikita po natin, sir, ma'am, engineers, na ang coordinate system po natin dito, nag-iiba po siya as we move our cursor sa ating workspace. Palatandaan lamang po yan na yung coordinate na naka-on po yung ating point grid snap at nade-detect po ng ating cursor kung saang coordinates na po tayo nakaturo. So, nakikita po natin yan. Sa ngayon, gagawa po tayo ng 25 nodes. 5 nodes on the X direction and 5 nodes on the Y direction. Ang gagawin po natin, una muna, ipapakita ko muna sa inyo kung paano manually gumawa ng nodes. So, ang gusto po natin gawin, gagawa po tayo ng 5 nodes na 5 meters apart on the X direction. I-click ko lamang po itong coordinate 0, 0, 0. Make sure na nasa 0, 0, 0 tayo dyan. 0, 0, 0, 0, 5, 5, 0, 0, 10, 0, 0, 15, 0, 0, and 20, 0, 0. So, makikita po natin na nakakreate na po tayo ng 5 nodes. Pwede po natin i-off yung ating point grids para mas makita po natin yung nodes na ginawa natin. Ito yung isa, pangalawa, pangatlo, 4, pang-5 nodes. So, deactivate po natin siya ulit. Para po hindi po masyadong tedious yung ating trabaho. Pwede po nating gamitin yung copy function in creating nodes. Sa ngayon, gagawa pa tayo ng isa pang row ng nodes on the 0, 5, 0 direction. Ngayon po, gagamitin naman po natin yung ating copy function. So, since gagawa po tayo ng 5 nodes, we only have to copy it 4 times. Ilang meters po ba natin to i-copy? 5 meters po on the X direction. Ang gagawin lamang po natin, i-click lang po natin yung 0, 5, 0 na coordinate. Check po natin muna dito na nasa 0, 5, 0 tayo. And click lamang po tayo dyan. Makikita po natin na nakagawa na po tayo automatic ng another 4 nodes na nakapareho nung ginawa nating unang row ng nodes na nasa baba. And then ngayon po, gagawin po natin ulit. Ika-copy po natin siya dun sa 0, 10, 0. Another po sa 15, 0, 15, 0. And another naman po sa 0, 20, 0. Now, kung babalik po tayo sa top view natin, makikita po natin na meron na po tayong 5 by 5 na nodes na may 5 meters ang distance nila sa isa't isa. Ito po natin off ang ating point grids. Kita po natin yan. Yan na po yung nodes na gagawin natin, na itatrabaho natin for today. Now, ang next natin gagawin, punta lamang po tayo sa Properties tabs. Properties tabs po, makikita po natin na makaka-create na po tayo ng materials gamit itong tab na ito. Click lamang po natin yung Material Properties. Makikita po natin na meron tayong material, section, and thickness na wala pa po tayong ginagawa.
And by the way po, we can always check sa works tree natin. We call this the works tree, na makikita po natin dito always kung ano na po yung mga ginagawa natin um, sa ating model. Sa ngayon, ang nasa loob ng model natin ay may 25 nodes na nakikita natin dito sa ating work area. May 25 nodes na po tayo dyan. Sa ngayon, magdadagdag po tayo ng material, ng section, tsaka ng thickness. Nauna po tayo sa material. Click lamang po natin itong add. And lalabas po itong window na ito. Now, dito po sa elasticity data, kung ano yung mga material na gusto natin gamitin, ang type of design. Sa ngayon, gagamit po tayo ng concrete design. And dito po sa concrete na part na ito, pwede po tayong makapili kung anong standard yung gusto natin gamitin. Ngayon, ang gagamitin po natin ay ang ASTM-RC. And ang database, makakapili po tayo kung anong grade ng concrete material ang ating gustong gamitin. For today, let's say, gagamit po tayo ng grade C 4000. That's for 4000 PSI na concrete. And then we click on OK. Kita po natin sa ating works tree na meron na po tayong nadagdag na isang material, which is concrete na grade C 4000. Next naman po natin gagawin, punta po tayo sa section. This time, mag-add po tayo ng section data na gusto natin gamitin. Section ID number 1. Gagamit po tayo ng solid rectangle section, but ito po yung mga choices natin. Pero this time, since we are using reinforced concrete, solid rectangle po yung gagamitin natin. Papangalanan po natin itong column, ang first na section ID natin. Gagamit po tayo ng user. User po yung gagamitin natin kasi wala naman po tayong database for our concrete. So, user po. Makikita po natin na may height, may base, at may choice po tayo kung gaano kalaking section ang ating gagamitin. This time, gagamit po tayo ng 0.6 on H and 0.6 on B. And we click apply. Makikita po natin yung nagdagdag na po tayo ng isang section dito sa ating works tree, which is the column. Automatic po na mag-change yung ating section ID into number 2 since we have already clicked apply. Ngayon naman po ang ating ide-define yung ating girder. Type lamang po tayo natin dyan girder. Sa ngayon, ang dimensions naman ng ating girder na gagamitin ay 0.5 by 0.3. And ngayon naman po nakikita natin na nasa gitna po yung offset ng ating girder. Pwede po natin siyang i-change. Gawin po natin, click lamang po natin yung change offset. Gawin po natin center top. Oops. Session in Tagalog. Okay, so naka-auto-save na po yun. Gawin po natin center top. And we click OK. Ngayon, we click OK dito. So, makikita po natin na nagdagdag na tayo ng dalawang section. Meron na tayong column and girder. Should we need to change anything dito, right-click lamang po tayo. Punta tayo sa properties. Kung ano yung gusto nating i-change, change lamang po natin dito. We always have that option kung may gusto pa tayong i-change sa ating model in the future. So, sa ngayon, okay na po tayo muna doon. Ang gagawin po natin, mag-click muna tayo ng thickness. Click natin itong thickness. Mag-add tayo ng thickness. This time, we will be using 0.25 meters of thickness para sa planes na gagamitin natin dito sa ating model. And we click OK. And makikita po natin sa ating works tree na nakapag-add na po tayo ng thickness which is 0.25 meters. So, pwede na po natin itong i-close. And balik po tayo sa ating node and element tabs. Ngayon naman po ang ating gustong gawin, itong mga nodes po natin, i-extrude na natin siya to the Z direction para po maging columns na sila.
So, click lamang po tayo dito sa Extrude. Extrude lamang po. We want to select all. Gusto po nating i-select lahat ng ating nodes na ating gustong i-extrude. So, pwede po natin gamitin itong select all na dito sa ribbon. Select all lamang po. We can see that we have selected all our nodes there. And balik po tayo dito sa ating extrude. Now, sa extrude type po, node to line element lang. We have the choice kung node to line element to planar element, and planar element to solid element. But for now, gagamitin po natin yun. Ito muna ang node to line element because we want to extrude our node into a line element. Element type, of course, beam po muna ang gagamitin natin. Hindi naman truss yung gagamitin natin for our columns. Hindi naman din siya tension member or compression member. Gagamitin po natin muna beam. Of course, ang material, yun po yung dinecide natin kanina. And this time, column muna siya. Bababa po tayo dito. Ilang meters po natin siyang gustong i-extrude into the Z direction. Again po, ang Z direction po natin yung vertical plane po natin. Yun po yung ating Z direction. Ang X and Y direction po natin, yun naman po yung nasa horizontal plane ba. So this time, i-extrude po natin yung ating nodes 5 meters on the Z direction. Check po natin dx, dy, dz, 0, 0, 5. At ilang times po natin siyang gustong gawin. Gawin po natin siya. One time lamang po. Kasi gusto natin yung una natin gawin yung first floor muna. 5 meters na first floor. So, number of times is 1. And we click apply. Pag i-click po natin yan, makikita po natin that we have erected our columns already, which are 5 meters on the Z direction. 5 meters on the Z direction. Now, what we want to do is to extrude naman, since nakagawa na tayo ng column, gagawa naman po tayo ng girders na dinefine natin kanina. Punta lamang po tayo sa front view. Front view lamang po. And iselect po natin itong nodes na nandito sa upper left. Select po natin yan. Makikita po natin na naselect na natin yung nodes na nasa taas. Anyway, we can always choose to hide or unhide our model. Ito po yung function na nasa ribbon natin for shortcut. Para po mas makita po natin na naselect na po natin yung nodes na nasa upper right. Ito po yung mga nodes na gusto nating i-extrude para po gamitin po yun, para po gawin nating girders. Now, balik lamang po tayo dito. Same, node to line element lamang po tayo. Element type beam, grade C4000 pa rin. And sa ngayon, girder naman po tayo kasi girder yung gagawin natin. Ito naman po, mag-change na po ito. Instead na 5 meters on the Z direction, gawin po natin siyang 5 meters on the X direction. So, 5 meters on the X direction. Number of times natin siyang i-extrude. I-count na lamang po natin kung ilang spans ang kailangan natin. So, this is 4 spans. There are 4 spans na kailangan natin gawin. So, number of times, gawin naman po natin 4. And we click apply. So, nakikita po natin dito sa ating model na we have created girders na on the X direction. Activate po natin yung ating model muna. Unhide. Kikita po natin yung girders na ating ginawa. Ito po yung resulta ng paglagay natin kanina sa girder natin na ang offset niya ay nasa center top. Mag-iiba po yan kapag mag-iiba po siya pag nasa ibang offset naman po tayo. Papakita ko lamang po sa inyo. Itong center, lagay natin na center muna siya. Click natin OK. Nakita po natin na nag-iba po yung offset ng ating girder. Pero ngayon, gagamitin muna natin yung center top na offset. Yun po yung meaning ng ating offset dito. So, click on OK. Makikita po natin na umayos na po siya.
So, balik po tayo sa model natin. Punta po tayo sa left side, left view ng ating model. Select muna natin itong mga nodes na nandito. Of course, maseselect po, kasama po sa maseselect yung ating elements na ginawa doon sa taas. But do not worry po kasi nasa node to line element lamang po yung ating pag-extrude sa ngayon. So, ang mga extrude lamang po dyan, yung nodes lamang po. Yun pa rin po, element type is beam, material is C4000, and section is girder. Bababa po tayo, we only have to change ang direction naman po ng ating pag-translate dito. So, this time, 0 muna yung sa x direction. Maglalagay tayo ng -5 on the y direction kasi po ang pag-extrude po natin is on the negative y direction patungong negative y direction. So -5 po siya. This time po still may 4 tayong spans. So number of times natin siyang i-copy or i-extrude ay 4 times po. And let's click on apply. Makikita po natin that we have created our girders already. Now we can unhide our model again. Makikita po natin that we have created our first floor. But hindi pa po ito tapos kasi gagawa pa po tayo ng shear wall na i-copy po natin sa shear wall na mamaya i-copy natin during our building generation. Now, punta muna tayo sa top view. Balik tayo sa top view. And we only have to select the portion kung saan natin gustong maglagay ng ating shear wall. This time, ito po yung portion na yun. We can see that we have selected this portion. Yung portion na po. Yan po na portion. And we can choose to activate that para yan lamang po ang makikita natin sa ating interface. Now, we can see that we already have our portion na kailangan nating gawan ng shear wall. Balik po tayo muna, unhide muna natin yung model. This time, what we want to extrude, kasi po shear wall na po yung gagawin natin. Hindi na po siya node to line element, but this time, it's gonna be line element to planar element. And we choose to remove our source. Ito po yung source natin, yung ating girders. Element type po, it's gonna be a wall this time. And automatic kasi wall po siya, automatic po si midas gen napipili ng thickness, yung thickness na inassign natin kanina. So, dito naman po sa baba, what we want to do is to create the wall 5 meters. Gagawin po nating -5 kasi galing po siya sa magka-copy po tayo ng -5 meters papuntang 5 meters on the negative z direction. So number of times, 1 time lamang po. Now we select this. We can see that we have selected this girder here, and we can turn that into a shear wall. Just click on apply. We can see that we have created our shear wall dyan at nawala na po yung ating girder kasi we chose to remove the source. Now, ang gagawin naman natin, gagawa pa tayo ng ibang walls dito sa panggilid. So, we only have to change is ang wall ID. Na isa-select po natin itong dalawang girders na nandito. You see that we have created that. We have selected that. Okay lamang po na magkapareho lamang po sila ng wall ID since nasa isang plane lang naman po sila. So, you only need to click apply. We can see that we have created that wall. And lastly, gagawin po natin itong girder natin dito, gagawin po nating wall. We only have to change the wall ID into 3 and click on apply. Now that we have created our shear walls, what we want to do is to delete po natin yung ating mga
columns na nandito since they already have shear walls. What we want to do is to select those columns lamang po. Select lamang po natin sila. Since we have already selected them, punta po tayo dito sa delete. Baka po kasi ma-confuse tayo. May delete po tayo dito. Meron din po tayong delete dito. Gagawin po natin, i-delete po natin yung elements, hindi po nodes. So dito po tayo mag-concentrate. Just click on delete. And automatic mag-check na yung with free nodes and we click apply. So we automatically deleted our elements na nandoon at automatic din po na magko-connect yung ating shear walls na create kanina. So, we can now natapos na po tayong mag-create ng ating shear walls. Pwede na po nating i-activate yung entire structure natin. Activate all lamang po tayo nandito sa ating ribbon menu. Kikita po natin that we have created our first floor already. Now, what we want to do is, hindi lang naman one floor yung gagawin nating building for today. Gusto po natin gumawa ng 4-story building, 4-story reinforced concrete building. So, ang gagawin po natin, punta po tayo, balik sa structure tabs. Punta po tayo dito sa control data ... and building generation po. So, makikita po natin ito. Ang gawin po muna natin, select muna natin ang lahat ng ating structure. So, select all. Makikita po natin that we have selected our structure. Lahat po ng nodes and elements na nandyan sa loob, na-select na po. Now, what we want to do, maglalagay tayo ng second floor na may 4 meters on the global Z direction ang height, 4 meters. Isang floor lamang po yan. So, we click on add. And then, we want to add another 2 floors. Number of copies, another 2 floors po, 3rd floor and 4th floor. This time naman po, gawin lamang po natin 3.5 meters yung height. And we click on add. Makikita po natin dito na nakagawa na po tayo ng ating ilang copies. May isang copy na may 4 meters at dalawang copies na 3.5 meters on the global Z direction. And we just click apply. So we see that we have already created our 4-story building here. Again po, pwede po natin siyang i-hide muna yung model or i-unhide. Makikita po natin siya. So ngayon, medyo confusing po siya kasi magkakapareho yung color ng lahat ng sections natin. And we can always choose to change that. Punta lamang po tayo dito sa display option. Display option, punta lamang po tayo sa draw. And base po sa, ngayon gusto nating makita ang different colors po base sa section or thickness. So, maglalagay lamang po ako ng random color. Click apply and okay. So, makikita po natin na iba-iba na po yung kulay ng ating columns, girders, at saka shear wall. So, now we are done with our modeling part. Please, abangan na lamang po natin ang pag-upload ko po ng pag-apply ng boundary conditions and loads. And hanggang makaabot po tayo sa results and design. So, that's it muna for this video, and I hope na makakasama ko kayo ulit sa next videos na i-upload ko.